sinasabi ko na. Rabas! Hindi na ako alis. Ah. Rabas, tavara. Ano kailangan mo sa akin? Ano ba kasalanan ko siya pag dinagalito mo ako? Isa na namang nakaka-inspire na kwento ng buhay ng bidang ating tatalakayin sa video na ito. Marahil, ay marami pa rin ang nakakakilala sa kanya sapagkat siya ay nakilala at sumikat dahil sa kakaibang estilo ng kanyang mga pagganap sa pelikula. Dahil sa panahon ng kanyang kasikatan, ay namayagpag ang mga western style na pelikula, katulad na lamang ng cowboy kung saan, karamihan ng kanyang mga pelikula, ay hango sa malakawboy na forma at estilo. Bukod pa rito, ay hinangaan din siya, dahil sa bilis at malalito lapid niyang forma at galing, sa paghawak ng baril. Noong dekada 60, si siya ay isa sa mga pinakasikat na action star, sa industriya ng pelikulang Filipino. Siya ay kilala sa kanyang kahusayan sa mga aksyon, at pagganap sa mga patok na mga pelikula bukod sa pagiging sikat na action star, ay napaka-multi-talented din pala ng ating bida. Dahil meron pala siyang angking galing sa ibang larangan, na talaga namang nagpahanga sa ating mga kababayan sa panahon na iyon. At bukod pa rito, ay isa rin pala siya sa mga ipinadala ng ating gobyerno sa ibang bansa upang makipagtagisan ng galing sa larangan ng sports. Ito mga lads, ang magiging topic ko ngayon. Kung gusto nyo ng ganitong klaseng content, mangyaring pindutin lamang ang subscribe button, at e-click na rin ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod kong videos. Halika't, alamin natin ang kwento ng buhay, at naging sanhi ng kamatayan, ng ating bidang tatalakayin sa video na ito. Pero bago ang lahat, ay isang maikling intro muna tayo. Isang paalala. Ibig ko lamang pong ipabatid sa mga taga-subaybay at manonood ng munting channel ko na ako po ay hindi eksperto. Ang mga kwentong mapapanood nyo sa channel ko ay hindi nagsasaad ng tama at eksaktong impormasyon tungkol sa pagsasalarawan sa subject ng topic ko. Ito ay bunga lamang sa aking mga pananaliksik. Maraming salamat po. si Juanito Jun Madarang Erestorinas, na mas kilala sa kanyang screen name bilang Jun Erestorinas, ay isang Pilipinong aktor, direktor, mananayaw, producer at manunulat. Kilala si Erestorinas dahil sa mga pelikula niyang hango sa mga kanluranin, tulad ng cowboy. Siya ay ipinanganak noong May 7, 1933, sa Metro Manila. Si Jun Erestorinas, ay ikinasal sa dating sikat na actress na si Virginia Guerlain. Sila ay nagkaroon ng tatlong mga anak, ito ay si na Robin Aristorinas, na ipinanganak noong 1964, Junar Aristorinas, na ipinanganak naman noong 1968, at Peter Aristorinas. Ang tatlo ay naging dating child actors. Bago naging sikat na action star si June Aristorinas, siya ay naging mga awit, mananayaw, at choreographer sa Manila Grand Opera House at maging sa mga pagtatanghal na ginanap sa Okinawa, Japan, Hong Kong, Taipei, Singapore, Bangkok at Las Vegas, USA. Lingid sa kaalaman ng karamihan, si June Aristorinas ay isang bihasang manlalaro ng bowling. At dahil dito, siya ay minsan ang naging kinatawan ng Pilipinas sa Asian Bowling Tournament na ginanap sa Tokyo, Japan. Noong December 9, 1966, pumangatlong pwesto ang Pilipinas sa pitong bansang naglaban. Dahil marahil sa kagalingan niyang sumayaw, ito ang siyang naging tulay upang pasukin ang mundo ng industriya ng pelikulang Filipino. Unang gumanap si June Eristorinas sa pelikulang Kulang ang Pito ng Sampaguita Pictures noong 1954. Nasundan pa ito ng pelikulang Cardong Kidlat at dugong tigre, kung saan, ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon, upang hirangin at maging ganap na bituin. Dahil sa kahusayan niya sa larangan ng pag-arte, ay minsan na rin niyang nakasama ang ilan sa mga pinakamalaking pangalan ng industriya, tulad ni Fernando Paul Jr. at Joseph Estrada. Kilala si June Eristorinas sa kanyang kadalubhasaan sa martial arts at choreografiya na madalas niyang ina-apply at ginagamit sa kanyang mga pelikula. Nagtayo pa siya ng sariling production company, ang Junior at Juver Productions, na nakilala sa paggawa ng mga dekalidad na action films. Ilan pa sa mga nagawa niyang dekalidad na pelikula ay ang mga sumusunod. Agent 69, noong 1964, kasama si Alberto Alonso at Divina Valencia. Dugong Tigre, noong 1964, Kasama sina Eddie Garcia, Tony Ferrer, at Gina Laforteza. Danilo Ronquillo noong 1965, kasama sina Van de Leon, Vilma Valera, Joe De Castro, at Boy Alvarez. Sagupaan ng mga Patapon noong 1965, kasama sina Rosario Del Pilar, Rick Arellano, at Elena Razon. Soliman Brothers noong 1966 kasama si na Joseph Estrada at Jess Lapid Sr. Quadro de Jack, noong 1968, kasama si na Joseph Estrada, Jess Lapid Sr., Jing Abalos, at Imelda Ailanan. Si Maral Brothers, noong 1968, kasama si Jess Lapid Sr. Apat na Bagwis, noong 1972, kasama si na Virginia Rominario, at Rex Lapid. Harabas is my name, noong 1975, kasama si na Pinky de Leon, at Alona Alegre. Ebony, Ivory, and Jade, noong 1976, kasama si na Roseanne Caton, Colleen Camp, at Sylvia Anderson. Harabas is still my name, noong 1981, kasama si na Donna Villia at Azenith Briones. At, Parde Jack, noong 1983, kasama si Bomber Moran. Bukod sa mga pelikulang kanyang ginawa, si Aristorinas ay isa ring mahusay na manunulat at mananayaw. Siya ay isang tunay na alamat ng pelikulang Pilipino na nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa industriya sa pamamagitan ng kanyang mga kontribusyon. At dahil marahil, sa tagal at eksperyensya niya bilang artista at pagiging producer, ay pinasok na rin niya ang pagdiderehe. Bilang isang director, ang unang pelikulang idinerehe niya ay ang Dugong Kayumanggi ng Junior Productions. Producer din siya ng Junior at Juver Productions. Ilan pa sa mga pelikulang siya mismo ang nagdirehe ay ang mga sumusunod. Marami ka pang kakaining bigas noong 1994 na pinagbibidahan ni Eddie Manoy Garcia kasama si Narostem Padilla at Michelle Aldana. Karay Cruz, walang sina Santo noong 1996, na pinagbibidahan ni Raymart Santiago, kasama si na Dennis Padilla, at Danito Rose. At, matalino man ang matching, na iisahan din, noong 2000, na pinagbibidahan ni Eddie Manoy Garcia, kasama si na Willie Revillame, at Patricia Javier. Subalit, dahil marahil sa kanyang edad na 67, Si June Aristorines ay biglang pumanaw noong September 15, 2000 dahil di umano sa atake sa puso. Anot-ano paman ang nangyari sa buhay ng ating mga iniidolo ay hinding-hindi kailanman matatawaran ang kanilang mga naging ambag sa industriyang kanilang kinabibilangan na minsan ang nagbigay sa atin ng saya, nagpangiti, nagpahanga, nagpaibig at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa. gulong pati ako na gulungan mo eh. Hindi ko mabunot eh. Mabunot? Tapos na. Bangon mo ko. Mm. O, okay, hindi ka na. Ikaw ang babangon ko. Timonyo ka. Papay na pala lahat? <laughs> Kanina pa.